Hello guys, welcome back to my channel, and today is Tuesday, April 21, 2020. And ngayon, obviously nasa bahay pa rin kami, and yung mga nagagawa namin is limited lang talaga, hindi masyado nakakalabas. And yeah, it's 6 p.m. today, and I have decided to cook some Filipino food. Yung gagawin, may ano ako guys, batikon. Hindi ko alam kung ano yun sa Tagalog, pero aadobuhin ko siya. And then I think I'm also gonna cook some fried lumpia, spring rolls. It's because meron ako sa freezer. And ano siya, frozen siya. So gagawin ko yon. Yes. Yung batikon ko, medyo ano pa siya, frozen pa siya. So, binababad ko muna siya sa warm water. And I think it's gonna be fine mga half an hour from now. Hope so. Lutuin muna natin yung spring rolls. Ito yung nasa box actually ito, pero nilagay ko siya sa plastic para makasave ng space kasi maliit lang yung freezer namin. At kakamayin ko na siya. Ito. Yes, mga yan lang. Para snacks kasi nagugutom na ako. Ito yung oil na ginamit ko yesterday for spring rolls also. So, gagamitin ko lang din siya ulit kasi sayang naman at medyo malinis pa at marami siya. Turn on natin. Lagay sa 9 para shoreball. There. Medyo mainit na siya guys, and I want it na hindi masyadong mainit muna kasi frozen siya para maluto yung ano, yung loob. Lagay ko muna dyan. Yung iba nilalagay talaga nila na sobrang init na para sobrang crispy. Ang sa akin naman, I don't wanna do it kasi I notice yung loob hindi masyadong naluluto pag ganun. Yes. Kapit na. So, feel ko luto na siya. Yes, luto na siya. Crispy na. Lagay ko siya dito guys. May tissue paper kasi para ma-absorb yung oil niya. There. Snack lang to ha. Ang laki naman ng kain ko eh. Mga ano. Ow. Last one. Eh. Yep. Yan. Sobrang crispy. May black dito pero masarap pa rin yan. So, lagay ko muna to dito guys. Nanonood ako ng ano, documentary. Yung mga, you know, mga murder and killing and all that. So weird, pero interesting siya. Ang init. Crispy guys. Pero sobrang init. So, hintay-hintay muna ako. Kita nyo ba umuusok pa? Char. So, guys, yung meat ko, yung batikon ko, ano pa rin siya, medyo frozen pa rin siya, pero I don't think makakapaghintay pa ako. So, I will try to cook them. Anyway, if I fucked up, ako lang din naman yung kakain. So, I think it's fine. So, ito na. Lagay ko siya dito. At yung pagkakaluto ko, guys, siguro baka may ano sa inyo, yung iba sasabihin, oh, hindi naman yan yung tamang procedure and all that. And hindi talaga to yung tamang procedures, guys. Hindi naman talaga ako marunong magluto. But, you know, ako lang din naman yung kakain. So, ginagawa ko lang yung sa tingin ko okay naman din sa aking ano, panglasa. But,
ewan ko ba kung adobo tawag nito, but I'm saying na hindi ito yung tamang pamamaraan, kara wag nyong i-follow. Akin-akin lang to. And ako lang din naman yung kakain, so I think it's fine. Mamumroblema ako pag may bisita ako at may ibang kakain, pero ako lang din naman, so I think okay lang. So ito yung, wala akong dato puti. So ito yung gagamitin ko, naubusan ako. And, yung rice ko tapos na pala, pero try ko, yeah, just there. Pero it's done. Then now I'm gonna do this. Pasensya na. Lagyan ko siya ng soya. At wala akong specific na measurement. Ano lang ako. Kung ano lang yung feel ko. There. Yeah, I think tama na yan. May suka din ako, and my suka is, yeah, Danish na suka. Wala akong dato puti, guys. Naubusan ako at hindi pa ako nakakapunta ng Asian store. So, lagyan ko rin. Yung iba nilalagay to parang later na ata, pero lagay ko na lahat. Si Lord na bahala. Lagyan ko rin ng ganito. Ano ba to? Veloy. Onion. No, garlic. Garlic powder. There, sobrang dami. Tapos, lagyan ko ng ano pa ba? Konting asin, I think. I know, hindi na sana dapat lagyan kasi may patis na, pero gusto kong lagyan eh. There. And then, lagyan ko rin siya ng ito. Yes. Laurel. Hindi talaga ako nagluluto, guys. Ay, pasensya na. Pero I have to do it kasi nga wala yung mama ko dito at yung ate ko. So, ako lang. At yung asawa ko, minsan nagluluto siya ng Pinoy food, pero he's busy. May kausap siya. Negosyo nila. So, I'm doing this. And I think it's gonna be fine naman. Lagyan ko din ng konting sugar. Konti ba to? Yes, that's konti. And, yon. Bahala na si Lord. There you go. So, now I'm gonna close it. And wait for it to boil. Try natin ulit kahit hindi na siya masyadong mainit. Naluluha ako sa sa onion. Sarap. It really reminds me nung nasa Cebu pa ako. When I was a student, ito yung lagi namin ni snack sa pungko-pungko sa Cebu. Tapos ito yung pinakamura. 1 peso ata yung time namin. Lumpia, 1 peso. So ito yung laging kinakain namin at yung mga classmates ko. And then plus puso. So solve na kami. So parang isang kainan, 10 pesos lang ata. Okay na. Sarap. Konti na lang. Ang bago niya, guys. Grabe. Check natin kung luto na ba ang aking niluluto. Gusto ko kasi, guys, yung parang ayaw ko yung masabaw. Mas gusto ko yung parang napa-fry siya after. So, yun. Check natin. Yes, perfect. Kakasna ko lang, guys. Kakasna ko lang. So, I'm just gonna take very little. Oh. Sarap niya. Gusto ko yung mga oil na ganito. I know it's not healthy, but that's what I like. So, tikman ko kung ano ba siya. Masarap ba siya pagkagawa. Yung rice muna. Gusto ko talaga may rice, guys. Tapos yung
batikon. I don't know what is this in Tagalog, but in Bisaya it's batikon. Parang dito ng ng chicken. Not sure. Ang sarap, grabe. Sarap niya. And what I like about it is because it can stay long. Kasi adobo siya. So, pwede ko siyang i-stock lang muna sa ref ko and then I can eat it for many days. So, yun guys. Thank you so much for watching. At yun na ang aking adobo na sobrang sarap. Bye-bye!